Patay ang 53 anyos na land agent na kinilalang si Edgar Alan Casinggal matapos itong pagbabarilin ng 39 anyos na si Arch Joseph Raquipiso malapit sa kanyang rest house sa Barangay San Pedro East, Rosales, Pangasinan, pasado alas 11 ng umaga noong Sabado. Ayon sa investigasyon ng pulisya, nagkaroon umano ng pagtatalo ang sospek at ang biktima sa Barangay San Pedro East kung saan tabi lang ng rest house ng biktima. Umiwas na umano ang biktima at naglakad ito papunta sa kanyang bahay nang pagbabarilin nito ng sospek. Dagdag pa ng pulisya, pinaputukan pa ulit ng ilang beses ang biktima habang nakahandusay ito sa katumakas gamit ang kanyang motorsiklo. Dating alitan ang nakikitang motibo ng PNP sa pamamaril. Bago po ang insidente, nag-usap pa itong victim at ang suspect. At nung pagkatalikod ng ating victim, biglang bumunot ng baril yung ating suspect at saka pinaputukan po ang ating biktima. Pagkatumba ng ating victim, pinutukan uli ng ating suspect. Ang nakikita po ng ating kapulisan ay ang dating alitan ng dalawang biktima at ng suspect po. Nagtamo ng 12 tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima. Itinakbo pa ito sa paggamutan ngunit idiniklara itong dead on arrival. Ayon kay Renz na isa sa mga nakakita sa pamamaslang, nagulat umano sila sa pangyayari. Kita ko sir, yung nagsabay silang dalawa dito, nag-usap silang dalawa. Yung sa akin lang, hindi namin narinig ko ano yung pinag-usapan nila kasi nakatugaw lang ako sa motor. Tumalikod ako. Tapos pagbalik ko, may binunot siya nga baril. Yun pala ang si Edgar, binaril niya. Doon na nagsigawan na kami, tapos yung nanay ko, 12 ka putok, yun talaga ang kasi yung una-una yung binaril niya sa paa, tapos dito sa likod, tapos dito sa kamay. Yun ang nakita ko. Tapos yung nakadapa na siya dyan, pinapaltog-paltog siya ng 4 na bisis. Grabe yung sa harapan pa namin yung baril. Nakarecover naman ang pulisya ng 10 basyo ng bala, 2 deformed slug ng umano'y 9mm na baril sa crime scene. Labis ang paghihinagpis ng kaanak ng biktima. Hustisya ang kanilang panawagan. May awan amuming sir nga kasdya ti mayari. Diyan nag-check kami mami nun sir. Di may amo arami doon. Kami amo nga dati karirin na sir. No ko sir, dagiti may istorya na lang matno ko dagiti. Amag nga maiwasan aji sila dati kaalitan kaskid sinong ba na nga dagiti kasi siguro katanonsak na dagi kinatarusan dagiti share kasjay. Brang kaawami ka nagitan na nagdakkel nga kaawami nga awan nila kay kuma samuko ka kamamatan ading man tanong marag kumatahos di siya. Patuloy ang sinasagawang hot pursuit operation ng PNP laban sa suspect na sasampahan ng reklamong murder. Maging aware tayo sa ating kapaligiran kung sino po yung mga nakakausap natin. Kung medyo may tangka sa buhay natin, agad po nating tayong umiwas at tumawag po sa ating kapulisan. Lester Narag, Balitang, Solid North.